guys, so ito na yung pinakabago nating Ninja 1000 SX 2023. So sa ngayon wala pa tong upgrade, wala pa talaga, as in kahit na anong kinabit wala pa. So andito pa yung exhaust nya, ni tank pad wala pa. Wala pa talaga kahit na ano. So bare pa yung radiator, lalagyan natin yan yung radiator guard. Wala pang axle slider, wala pang slider mismo. So marami-rami pa tayong project for this bike. So ayan siya, napaka angas ng mukha. Basically sports touring tong bike na to, kaya medyo mukha siyang Versys na may pagka sports na pinababang Versys, parang ganon. So this is 1043cc bike, sports touring bike. Hindi natin to mabibigyan ng in-depth review kasi hindi naman tayo marunong, simpleng owner lang naman tayo, wala pa tayong masyadong alam sa big bikes. Pero yung mga basic functions niya, i-review natin ngayon. So ayan muna siya, yung pinaka-bare niya na itsura. And definitely mag-upgrade naman tayo talaga. So it will be another vlog para sa ating upgrade. Ayan siya. So buksan natin. Ayan. And then ignition switch. Okay, so basic functions nitong bike, dito makikita natin sa left side ng ating manibela. We have cruise control. So cruise control modes. So meron tong apat na modes. May sports mode, road mode, rain mode, tsaka rider mode. Sa ngayon guys, honestly, na-stuck tayo sa road. Actually, una nga, rain pa lang nung binabiyahe natin kasi sobrang lakas ng bike. Feeling ko aabot tayo ng mga 6 months bago natin matry yung sports mode kasi sobrang lakas niya talaga. Kinakabisado pa natin yung bike. So, pag nagamay na natin, saka natin iangat yung mode natin to sports.
Alright, so sa ngayon nasa road tayo. In order para natin mapalitan yung modes, dito lang tayo, up and down. So pag binaba natin to, long press, magiging rain siya. Ayan, so nagbago, rain mode. Pagka binaba pa natin ng isa, long press, magiging rider mode siya. So pag rider mode sa ngayon, pwede mo siyang i-customize pag rider mode, pero sa ngayon yung rider mode is like sports mode na rin siya, naka full power, and then traction control niya is 1. Pag binalik mo siya, the same pa rin, iangat mo lang to, long press, and then magbabago na siya to rain, and then long press, magbabago siya to road, and then long press, magbabago siya to sports. Okay, so pag pumunta naman tayo sa menu, sa main menu niya, i-long press lang yung select, and then papasok na tayo sa vehicle settings. Ayan, display, date and clock, service, Bluetooth. Sa ngayon nakapatay yung Bluetooth kasi medyo malakas siya sa battery. Units, ito yung kung kilometers or miles ang gagamitin mo. Hindi natin to isa-isa talaga. Punta na tayo sa vehicle settings kasi dito para sa akin naman ito pinaka-importante. Ito yung shift lang. So ayan, nakaset up pa tayo sa 4,000 RPM. So babaguhin natin yan kapag nag 350 na tayo na odometer. And then Kawasaki quick shifter, naka-on siya. So in-on natin siya kasi mas convenient pag naka-quick shift tayo. Immobilizer, pinatay ko muna kasi nasa bahay lang naman. The purpose of that is kapag hindi tugma or akma yung ignition key or ignition na ginamit or yung susi na ginamit, hindi siya magbubukas. So rider mode, ito yung pag-set up natin sa rider mode. So ayan lang naman siya so far. Pag binalik mo siya, ito lang yung reset. Ayan, so babalik na siya. And then ayan lang. Nakakatuwa lang kasi with its price point, meron ka ng cruise control, may mga mode selection ka na, and medyo tame tong bike na to. Sports touring siya, so I would say 80% sports siya kasi medyo aggressive pa rin naman yung ano niya, yung stance niya. Kasi kung titignan natin dito, yung foot peg natin ay medyo atras ng onte. So yung posisyon ng paa mo is paganyan pa din at medyo dapa ka pa din ng onte. Not entirely super aggressive na kagaya ng mga sports bike. Kasi dahil kung mapapansin nyo, yung handlebar niya medyo nakaangat siya. So mga siguro 2 inches yung angat ng handlebar niya. Pero yung makina niya, sinasabi nila na medyo tame yung makina nito, pero I would say tame nga siguro, pero malakas pa din. Malakas pa rin siya. Ayan, so that's our basic review ng feature ng bike at yung mismong itsura niya. Again, all stock pa rin to, wala pa tayong nilagay na kahit na ano. So ayan, next time or next vlog, mag-ride naman tayo. I-ride natin to para ma-share ko sa inyo kung anong pakiramdam ng nakaupo sa isang sports touring bike. Alright, so ayan na muna mga katodo. I'm hoping na somehow makatulong tong review na to in some way kung interesado kayong bumili ng same bike na ganito. And if you like our video today, don't forget to like, share, and subscribe. And then comment na rin kayo mga katodo. Okay? At lagi nyong tandaan, kapag ka nangangarap kayo, sipagan nyo lang at itodo mo. See you on the next vlog.